Napahilot ko na po siya. Pagka basta sobrang pagod kong nagtatrabaho, pumabalik kung Nasa umang pa pa, 2019 pa itong sakit. Bali, 2016 ako nasa Hong Kong, pero naikitan ako dyan ng ugat, 2019. 2019. Alam mo naman, pag nakikita ka ito, masakit ka ka. Kasi yung paghila-hila sa kama, pag naglilipat kami, Masakit? Nakatulog ka yata. Madali lang ito. So, kayo ba? Kaya ako? Madali lang yan. Relax. Tapos na ako si Maricel na yan. Tapos punta na kami dyan. Ha? Pwede lang pala makita niyo yung mga sakit niyo. Relax. Ikaw nga mo lang. Wala ka naman dito. Punta ka dito sa bahay nila, mismo. Kaya lang, oo. Oo. Maglakad ka. Maglakad ka na lang. Buksan na lang yung pinto. Diyan mo na lang sa atin ko. Oo, yung bahay nila talaga. Diyan na lang yung sasakyan. Wala naman yung sasakyan yan. Nakasaya kami yung tricycle kanina nung kinausap ka ng tao. Galaw mo nga. Oo, tricycle. Oo, sinundo niya kami ng tricycle. Babaya mo. Wala yung ugat. Wala Nakababa. ka na lang, iwanan mo yung sasakyan. Isa na lang ni, Mrs. ni ako yung... Kami nga nirakad namin kanina eh. Kami ni Maricel. Exercise. Kaya maraming simbahan. oo. Yan naman. Ay, Plaza. Ingat. 3 times. Sige. Labas sa ilo. Kalata. Tapos na ako. Si Maricel na niya. Nakasara. Grade 1 to. Gusto mo? Relax. Sige pa. Ay, Mamaya. Sige. Mamaya maglakad. Nandun po ako, lalo na masakit ang batok. Babaya mo lang muna. Tapos pa yun. Sige. Sarap. Relax. Lakas. Dito ka na sa kanong. Kami talaga yung mga ugat natin. Handa na tayo. Bata pa yung mga pilan na. 45 na. Maganda ba yung buto ko? Nagdadamo pa ako dyan. Nagtatakot. Relax lang. Kasi trabaho na. Babae, relax tayo lahat. Lalo yung mga anak mga nagawak ng cellphone. Utusan mo. Ay, yan lang kita. Utusan mo ganyan, wait lang. Kailangan mo pang mag-react ng mga Kaya, ibig na mga sumika, trabawin mo na lang ba? Kasi mga sumika lang. Relax lang. Yung pinag-text ko yung smart niya. Lagay sa batok. Sunod mo lang. Sunod lang. Kaya hindi ko sakay ako. Hindi na kayo papansin. Mamaya. Tags. Hindi na kayo re-reply niya. Sa dami na. Narinig ko na siya sa dami. Araw-araw tayo nag-text na. Oo nga, hindi na Kaya sabi niya, sino pinanayin ko dyan? Mamula ako, di na mamula. Mag-text ko. Lagay sa batok. Atras. Atras. yung kanina, yung pangit. Minama mo kayo! Isa kayo, bakit mga barog kayo? Ano po, panutos nila. Ilan yung anak mo? Paano ko ano, Ari? Ganyan lang, ha? Dalawa. Dahil mo sakit. Sexy mo. Marami pumutulog. Yung isa chubby. Marami na Buti yung bigyan mo Tagalog. Lumalabas yung mga pawis Pero mo sa Tagalog batok. sila. Sa sarili ko, ako parang po. Pero sa usapan namin sa bahay, Tagalog. Parang yung mga anak ko, ako, Ilocano. Kaya nag-usap kami sa bahay. Diba? Pero natuto na rin kami Nga. sa Pampanga. Sige, po. Tutulungan lahat ng mga buto. Dahil ito sakit. Lalo na dito sa ano, pag natutulog ako na makatulog mo. Umaakit yung, parang Pagka nakahiga pag nakahiga na po yung parang ang init-init na
lang dito. Mm. Tapos ang sakit-sakit dito. Sige, tayo muna kayo. Hindi po ako nakakatulog sa gabi. Di ba sabi ko sa'yo na yan, Abang, parang nahihirapan abang ka mo muna. Hindi po. Ay, wait lang. Hindi. Higa, pagilid. Kahit saan dito. Sabi mo yung patong ko muna. Ganyan po. Relax lang. Bawal, maingay. Wala ka, hindi ka naman maano yun, preso. Yung nakakatulong ka sa... Hindi ka naman bibigyan ng pagkain. Hindi ko alam na. Ba't sila, pwede. Ngayon na si Hapo, alis spiritual. Ngayon napansin niya, mga kasi pasyente niya gusto ilog. Focus muna ako sa ilog. Tatlo. Nabusising ang gamot niya. Yung iba po niya, ganyan niya. Latang pa. Straight mo muna. Una. Kahit malaki katawan. Oh, okay na. Wala na. Mabigat pa nga yung kamay ko dyan. Kasi ang dami ko yung pinagdaan. Diyan lang. Yan. Eh, nung makita ko na sa YouTube, parang ba yung ginamit ko yung mga kulang gani ako sabi ko sa ako, hanapin natin. Ang layo, hindi ko kaming gano'n. Tingnan mo ayos. Sa pa kami ng guwawa pag gano'n. Sige pa, last na lang. Higa ng diretso. Higa. Straight lang to. Hinga ka, baka ng hangin. 29. Dapa. Kapag eh, binibigyan tayo mo. 30 na yan. Yung sama mo focus. Sabi na po. Hindi. Ako muna. Sino sila? Yan. Dapa. Relax. Kasi yung nakakatulong ko Puro na aras ko mo dito. Ano yung ano na? Relax. Sarap doon. Oh, Tumunog na. ang lakas. Hmm. kaya parang talaga sa mga kapag walang pagkaba mo kasi parang sila tapos kasi talagang ang bigat ng pakiramdam ko dito sabi ko kami na hindi ko Higa. Diretso. Baba ang damit. Sorry. Kasi ayaw ko rin Ay. bibigyan sa kanang tao. Naawa ko na. Nahihirapan naman ang luwa ko. Relax. Relax lang. Relax. Tangan lang. Pero minsan, pag makikita niya ako yung mga spiritual niya, hindi niya kaya. Pinakatapan niya. Hindi kasi hindi ka nagagaling. Pero di naman sabi mamamatay ka na. Magdasal. bibigyan ko naman kasi hindi proper Parang mga sabi nila. Magpawis niya pa po. Hindi. Eto. Hawakan mo yung singit niya. Ipit mo. singit Bilik daw, te. Hindi. Hindi. Yan, Hindi. yan, yan. Isa lang, te. Yung singit niya. Yung singit. Yan. Tapos yung isa. Pag tinignan mo, sabihin ko, ha?
Kagaya yata ng pasyan. Sige, tingin. Katayan nyo. Yan. Yan mayos. Ah, Sige pa yan. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sakit. Kabila. Luwa talaga yung may diferensya talaga sa kabila. Yan. Relax lang. Ito sinasabi ko yung kailangan ko talaga yung isa. Ano kaya ginawa mo sa mga buto niya? Ah, Sige, nga. Sige, wag mo bitaw. Sige. Nga. Dito ka lang. Wag mo, i-stroke lang. Ipitin mo dito. Kanina. Ulit, ulit. Pag sinabi ko i-push mo. Push. Sige, todo. Kabila. Masarap yan. Sige pa. Push. Okay, bitaw. Okay na. Okay na, te. Nga. Yung paros na talaga, yung mga pag pinalisan ako ng sobrang mali, para na akong makaipan. Okay. Kunti na lang. Hindi ko. Nga na mayos. Nahirapan? hindi lang po. Sige. Yung mga inano nila po, yung masakit. Tayo. Pakain ng anak niyan. Sige, tayo. Salit niya ako sa akin. Kami siya sakit. Lahat ng buto ko tumutunog. Tayo. Ay, di. Upo lang. Di, mali. Nakatayo ka na pala. Relax. Nakikita na ng kumari ko yung YouTube niya ako pagka, pinapunta ka na pala. Mahina ang mga buhay niya na. Nanghina ang mga buto nito. Inuganak mo, karos yun na. Pero may power na. Hindi katulad kanina, walang power. Matulog bago matulog. Kasi puro lahat. Noon, mabibigat ang trabaho. Ako rin kaya nasakit dito ko. Sa kakaraman. Ito, kaya nang bukat yung balay ko, trabaho lang ako. Lumaki na nga dito. Bata pa lang ako. Relax lang. Wala na sa trabaho. Hanggang ngayon, may mga anak na, pero wala. Sa 4 na taon ko, 4 na taon din kami lumipat. Kaya lahat buhat-buhat, puro buhat. Relax. Ano pa? Sige pa. Sige pa. Kabila. Hindi, wala na. Okay. Paubos na lahat. Ngayon mayos. Harap doon. Hindi, buong katawan. Anong sinasabi mo masakit mo dyan kanina sa likuran mo? Ito po yung Na. paakyat. Wala ka na. Sabi ko ito. Naitulak ko na yan kanina, di ba? Ako, tumulog siya. Tumulog yan. Wala. Yan lang. May langis ka pa niya. Ano pa? Hindi pa ko yung bata. Yung kaya ako ng bata pa. Matanda na ako. Pumuti na yung buhok. Kaya lang may puti nga dito. Sira yung mask mo? Naputol. Naputol. Pumuti na yung buhok. Wala Naputol. ka maputing buhok sa akin. Nung sumika ako, kaya naputi yung buhok mo. Hindi. Sinabi na yan sa akin ni Tandang Ermitanyo. Maputi yung buhok mo ako. Pag tinanggap mo ang paggagamot. Kaya pumunti buko. Sa amin magkakapatid, ako lang pinakamarami. Ako, Sabi ko nga, yung bata siya pero may puti-puti yung ano, sabi ko. lahat ng buko maputi na. Pwede po bang magpatawas din dito? Pagkain. Nagtatawas ako eh. Ikaw ang pupunta rito. Kapag wala po, Ayaw ko na muna magtawas kasi sa dami ng pasyente. Pumunta ka, tatawasin kita. hindi nasa Korea po kasi. Pero yung tatawasin mo, Korea, um, punta na lang siya muna sa panalangin doon sa may hiling water ko sa Facebook page. living water. No, may Facebook page ako eh. Ano yun po? Kapag mahina yung Ano po yung ano yung Tatakal-bularyo. tatakabula? Oh, meron ako doon hiling water. wala kasi nakasapi, sasaktan. Hiling water at panalangin, makinig siya doon, tapat niya lang. Ako. Totoo siya, babay lang ng tao, sila ang mga nagaling ko. Pinapakita lang ng tawas kung Nakakita sino lang kasi nagsigang. iba hindi na nakikita. Wala na, pag tinakas lagaling ka na. Hindi.
Ay, ganun din naman yung panalangin. So, di ka makinig uminom ng tubig, gagaling ka rin. Kasi yung tawas kasi, iniisip mong gagaling ka. Opo. Yung tawas, pinapakita niya lang, pero importante yung tawas kung sinong nagano sa'yo. Kaya pinapaliwanag ko nga sa ano. Kaya nga tayo may panalangin, yung tinutuko ng Diyos. Dami yung sakit oh. Lahat ng sakit niyo. Ay, ganun. Pagka maraming pawas yan dito sa kamay ko, ganun kadami ang sakit niyo. Kaya na pa nga tulong ko. Spiritual mo, ikaw magagano. Kung tala sa'yo ng sakit. Pawis na. Sa kanya lahat yan. Ako din, pinawitan din sa kanya. Pero hindi ganun karami. Yung likuran ko at saka dibdib ko, hindi pinagpapawisan. Ito lang. Yan yung mga sakit niyo. Sa kamay pala yung Hindi sa kamay, nasa braso lang. braso. Hindi pinagpapawisan yung palad ko. Hindi. Umuwi na. Dito na lang. Yan. Baba ko na. Takot lang sa takot siya magkasama. Yan may Sabihin ko sa'yo, parang pag-ibigilan mo sa iyo. group na yan. Namamahal mo ko pag hindi na sa mga bata. Kasi hindi pag hindi mo ang bata mo, di ba? Hindi mo mautukan mga bata, ay bigla ka. Pati sa cellphone. Nawis mo ako, Ha? mas ka, ayaw mo punas ng kamay. Sakit na to, taga lang. Kung mas ka yan, no? Paras ng kamay niya. Pawis ang ano ko. Hindi, oh. Hindi, maraming sakit. Marami kang sakit. Ako to, wala akong pawis ko. Nasa kanya lahat. Napunta sa kanya yung pawis. Yung pawis niya, ay yung sakit niya napunta sa ano ko. Ano? Gusto mo tatawag sa mga kamay. Tatak sa bayan. Lilinisin kita sa spiritual house. Sabihin mo Jesus name. Amen. Amen. Sir. Pakiramdaman mo. Ikaw gumalaw sa sarili mo. Masakit? Mahirap lang. Ha? Wala na? Lilinisin kita sa spiritual. Wala na? Isuntok mo pataas. Ilang buwan mo na masakit yan? Isang taon na? 2019. Nakita mo yung kanina yung nakadapa ka? Yung kinuha ko to? Tapos tinula ko to? Yung buto mo, isa palaypay mo ito nalaglag. Hindi siya nakikita ng ugat. Kung nakikita ng ugat yan, matagal na yung namaga. 2019 pa, 2021 na ngayon, sigurado, para ka ng kuba, ganyan. Oh. Tapos hindi mo to magagalaw ito, gumagalaw to, di ba? Ganyan talaga. Pero lagi po siya ano, dahil pag sumasakit ito, sumasakit lagi Kasi nagkaroon niya ng laman, tinitiris ko sa'yo kanina, pero wala na. Tapos pag masakit na masakit po, sinaramdaman ko po. Nahirapan po akong Oh, 2019 yung pasakit yan. Salamat sa Diyos, wala na sakit. Hindi ko na ipapakita yung ano, i-cleansing kita. Okay na, mapalam ka na. Hindi, pumarap ka. Ay, salamat po. Okay, wala na sakit. Wala na pong sakit. Thank you, Thank you, Lord. thank you.